ba keke na ba nang waki de takawara ndani ka tapo ino de daga oh tai mani ngare yei tanan sisira ka kata daga kin gebong akia na kana waki na ba ino de tairiki yo ayo re ngo re am sisira ka kata kin gebong keke na yo ka de yo te nerori kami nung namita yung mga ora o nimita kung kita bare kamimita ko yung kamong ora may kakaniya milyo kakakaya mita mo na kibiyada ito connection bayangan na kuhay yung ora ingalit tayo kaya pwede din ako may kanti kaya bayo nga bane kampa yung rusbaya kinatumo nga rin minus na rin na kayo hindi arakong ora yung tayo kayo sinagi mani nga tayo na maka ari ngaya enakonan ronira o nanganira tokonan mota o ni mea tata na taga asina para wakinna kita idikai sina tataw ni kaugia tataw ko me sina katabo chawa wariliki o sina poparaki amen tataro tamara jesua sijaram kita idikai yo o sanga banara ni kakaita bugin o anti tayo idikai yo ilura ni kapeni pasinaw ngoram taga o ni para wakinna ni tayo idikai yo sika kaita ko tanar Susi ko tanar ami bobogin tani merauri. Pena bogi ni ko nan ngani to ko nan nota ni metata nam pega taba taba bara. Engkau sika ko waida paidi ko ngai merada ai ka akia wana wana ra akia ra ko ra nam pega. Sika ina am kai din tani merauri. Susi ko ko na kabara ya rabure kai din tani birang aira. Suringa to wari na tagi nam pega ni tayo. Samusi ko tamera. Pa ko na mena lona rona. Nangan na temerung o chokora kora tinini koria. On woken tami merori benata karua yam tega. Nako tairi kayu. Bayan riki pa riri yara. Sipangara kanuan wara inoni meora inoni meki. Sabusi ko kaira kiran tami merori. Busumaya kita panasi meka spongare metam tairi kayu. Pai kaya taru nekani ko. Saking kesikoroi menikoroi na simba Yesu Kristo. Poni ngaya rawi orsa kameu. Amen. Ay punau we tadi awan no kami kan te kan bayo ke gemai ba enang wa ki kan wan ti dai kayo Mauri tutana dai tutana dai kakaya kite takuna de tokorana de nakona na nanga de bebe de nakoina ni kapene de dai kayo kanje kemo tan ngoran tayo susi yami na tawon nagin tawon nagin nano tutana dai bai kakaya kite de tokorana asina kona ngora Enrique pati te wo ati jen wano nakoina ni kapene de dai kai kampasin dafa.
Yakitau haro ipuani pure Yakiparanano eteito ahiro Kapayau meirona Tairiki meirona ya me yukai Hoy bukina Yesu yakimanu okinai Tesa karikai Te Ekaroai ka ngayarona Eka O kanay kuwa Ay pagka Ay siyon ako Eka kairikaki Yakimanu Era ba de tomolo kuna de se songora kinda de yo de dayai ai ibukina Yesu yaki manu kinira apuni ngai de sakarikira eba sinda ba de tokuna de henya kita yo mairia de Dr. Kedi ni roro de kiawa yoli PC eba sinda ba de banaya de songora kinda yo pun de kina koila kanja kempa Yan sen na ko to korana. Ay po si to korana ri. Ay po si to korana ri. Oh, yan ako na ba. Sisiraki makaya kai. Ay re tay tabara kaya kaya may. Pa kuno ngora kaya kan sisiraki pupoto yon anate ka jaso. On ko tay mani nga nikakani am radio. Are ko ngora de ko meta ko online. Kakaya antabo nagi mete ana connection. Sina kana ko to korana. Dahil kayo, I mean, yan ako na sisiragi makaya kai. Ampesin up.
Yawakan tepong skandaya ngairam kami tariwa manem aiterana aroma puna karaya kuriai nipita mel bakuonga roko temenga hare pasonga ni penye ni kukure naira meta merarika sina nakatauray rapi paano kin Yesu. Pasagi ko na natao kon Yesu. Kon Yesu ayarot ke saira. Ayari tak Yesu nanapo nakatauray ni Limay. At na mga musik kami na kutap. Baik kay men ayay. Makam na nila natin. Erapa panaya kan Mount Olive may sabutalele. Ito Borau ba Te Taeka yo. Sinang iroon sewang kanere. Inang kaya kak di sira garing kebong. Anang kaya kak di sira garing kebong. Ngayari kaya may. Kami ngoroy pagkong ngoroy pundung ngoroy. Enagi distev ge enagi. Buah ungoram Te Taeka ay. Na metata na beroi de kakan de siragi are gosta begia nkebong susumain kami ni kapene no de Taeka yo Te Taeka na yo sinang kana ko na kontartaki ang roi are ngaya
inakaya kati silaki tayo kamta sinapa takataka ungora metaku mehet dikiroy tamin tiasu na roni kami handap Ay rapat MC ay punta pa narikin ka Mauri na kumira ko rin tayo kayo kanta pa na Mauri. Ay on di tayo kaya na ko yay sisila kitinunga ay karok. Sisila kuwa ay di kaya makanuan diri yes na kana kwaro hindi tayo kaya ngay ya kaskuingan na kana uwi kan bas na kapara na ko amang kamingan na inanon narariri inanon tayo kayo. Tes sila kingan na tawa na sinasikat ay yangan pangasinga yangan yakin ako na uriri. Ay tabi ka kinabangan din. Ngebong. At ako tayo kanto sila kayo, bugintirang kay kamagi, tapianin kami. Bugintira, kay kamagi, tapianin kami. Ayo de sila kaya rang sikirohay na ba? Kanukukuran na ba tabay, sikakaroy ang ayran, naraytaran, ikarisam, yara kay sagi, dangin papay na datapian, natakatamaruan na ron ayugin. Sinasika pa rin ako, dautan ang datayay, pa yung ayutakin. Tetapi teburan ni bayi kita bawa bayi kata maro ibu kiai ni. Apa nana kalau nanti orang hari mainu. Kati ya tanah ni piakan ni kakoro yang wanita nak konori kai dan itaya mana bi itaya temakoro wawa kibono wawa. Pakoka kian po dan nama ta peta ya ako pa gaya ko na kinar naro ni mainu. Tanah ni kati mainu. Tanta buni yang ayan na yero yai birisa. Ita upaya mabaya. Ay tau bayi mabaya iyan na. Sinata ya bayo ta yan kati kana ko may manot. Ano mata tiaswa ay kay tirera. Asan ida kaya magagin kati ay kay. Nasa asan na yagagin kati ay kay. Meron yato kurak agi may sinanu kuya. O ang mga babay ni ita yan pa ni katamaro naron na kay. Sinawusa man tiyo to tamans to na kag tabawa yung anayota. Sanori na ba makanuan din to tamans. Ayo ka nga punti tayakan kauring. Sina karawan wari kaya tayo ayo. Ang kuya kumata ko na ba online, daw bari ka na ba wara ka na irom kayo. Kumata ko Facebook yan, the YouTube, and the tayo kayo. Ito ko na ba iyo, kaya kain ka to nga nasensyon, ay kain eh. Urang nga nasensyon, ano matatiyaso? Ay ni ay ka, amin ay nanon, ano kari sa tiyaso? Kaya kain ka to na sinsyon na ikain eh, man nako maruruay ay kananawag, mamatan kay tatan, man nako ni papakan na tayo na yun, nako iya, kakikakian waya, o to we, inakon tau bugin na suya na sinsyon na ikain eh, nta ka na. O natanapay ay iyo, nta po ngari, inawasina ko tamaruan buren waya, to we, marianan na suya, maayaw pa, makarakenta ni ngaya, na buren taon baya, na otangan mataya, na paraya, na taura karagan waya, na kapayan nukaya, na nanta po yarara, na korotabuk, na taura karagan waya, na kapayan nukaya, na nanta po yarara, na korotabuki, buren baya o karagan pairia, na kunikaya ikapain tetoa, maniniraya, marabunaya, maya buwan mane, maya sirotam, maya karinan o ikarinin, na paraya ikatopan narabunan ni mataya. Uruga way kay pay kakakaroy kain tiyon ori mainu kay. Tukura kay tanan piyakan na wayo pay kakakaroy ni katamaroy tanan nay ni katagi nakikay.
aware ke yai nasinsun na ika kain dia karesa ika anama da tiaswa o yung ate tabayan ite yakin na iminay tay ay min nay ay ni enani amin te payara na te maung ay enani amin kabayan tenu karori tirob ay enani amin te kunika yarori te kabayan nu kararop ay enani amin te tamarwa menekan te bue suring apa te payat yakin nakikai sa kinano na ba ito ba yari apundi na banda tayo ma ayo ito ba yespen na tayo ni kapena banda tayo yari imo sirawa yay tiyo amat ang tiruan mati tiya ini yari man taka kapoy yararang ko o kanay yamati oy punta po ituwan pare nang ko tumaong ki anang ko pa ni kapena ika abu buwa kan kapena sekyaro ng kuwara ko mamanang tirukin matapaw tan batera e ako horongan ng tayo yari simati ayo ta kauring nga nasinsun tiya ini panauring nga Panunaya katamaro ang tatayari, tipa yanaki timan. Sa noor yan, kari ba, yung ataw yako ba na ko yan ausu, o na ko yaki amin na ilo yan kapanaya. Kan nakakian si mini kewe, akan namin na ipo kami, o kay saking kami, o unoy yami kun kay, o sinatira ki, o sinanako petayra, o nakarawa, peon kari ang tiyas kay, ari kaya kain tepong, ari kain nanuyay, o yan ako nakuyay. Awangan niya ako ba ang sinikewe akin na nunupayan ka pa niya. Ay kaya na matay ako ba ni ka pa niya, na matay tiyaswagin. Pero ni ka na ko ipayakin ka pa niya. Mapurenta ni nga kita ni Tatapia. O yako ba, ikarapay ka kay yan choki ari, minayarikin tekem. Inang uwa kita kay siya kilo niya ako ba, anang inakontaro Mauri, anang nangakarya. O yaswangi niya ba, anang riyan ka na ko ipayay ka, bubukan ka pa niya, may nanunupayan. Kanaan puwan nans ka na ko'y, Ami pa ni katamaro at burentani nga pusi ni kapan. Burentani nga kita tapia. Ekoro puna kikain don puwan nans. Ari ni kana kuha kibukin ta katawra na konti nga karya kita taro Mauri. Ay ko tayo pa anura ki pa iteran na batawagin taro Mauri. Iri ya piyakan. Iri ni kay sakak. Imain taro Mauri ni yewa at yaso. Diyosin ako. Ang kiyang urong-urong ay kahubuha kay yoma ta wara roma. Awak ya tiyo mata teman na, kari ni pain katamaro anda pata na yon. O ito ko yon ako numuti, kung nakangay na ko ya supuni terera. O matay ka matuwa-tuwa ruruamin kami. Gana to ay na ko po kami, sito wana titikan no, nakamaw na kami. Mga yakam, napusi pain katamaro anda pata mi may rumi. O yon ang nataan na koroyan ako imi. O supuni terera, abusi pain katamaro anda pata ya may ruya. Nantamaw nga riyor pa, nakim mga karin. Ayo, minare, ataro Mauri at ako, titi, sa bunitera. Aring kaya na kumuto, may ako narilag na kuntipang, may nanay suwa, kita buina. O yan ang niman, ni mote. Iya tayo kay. Awa para na no yamat. O ito ko na kaya ka, abubuwa ka na no iya. Ang mga kaunga, ataro Mauri ang tabuan nans. O ang mga suwangaron, pinakarawa. Ay ako, titi, yan, ataro Mauri. Mini ka na tabayan, Erika. O yawn tiyaswa, yan ang sinipo, yan, pinakamatay. O yan, suwang yan, tatayo, pero mga rin nanuangan. Ano nga yung taboton na matayo so ang iya pa, anapusi pa ni katamaro ni kapan. Ari tira kira na sa tayo pa ni katamaro, kira kira matero Mauri so. Te pa yan ang kakawag iron tiaswa, te tera Mauri. Ari manteran. As nanuri ang bayron Pedro, tamo ni Pedro tamo ko ni tenua. Ate ki ni tenua na kon nawa. Katamaro ami ari ay. Saki katamaro an sinarkumi. Pinaniran na sumi. O karinan pa ay kakora. Tanan tetapi materanan. Kita kunikay. Mayo katamaro ami area. Ayo ay takauringin ako yakirisan. Dabong ay. Tiyo matera pa paintenano. Katamaro ami yakikona nimka. Tenano animaman ni. Kakawag. Imatan tiyaso. Wan takauring hayang yang atong numanari. Beto yaram pinang kan Borau na kon nanarita na kon smotio. Tamo smotio tamo ko at kiban ruwa at pina kangay tiyakan. Oy tangiri yan na pain ni pana kunikay yari ay. Mate-mate nagikantaraki. Mate-wana-wana. O natay katamaro ay haniran na suya ay kapirak. Mate-kora kimomi. Kinta kunikay yapas bona. Mana katamaro ay yan makuri ay kararoy. Tiyaro ay iro yain ay katak. Patang ita tiyaso. Amen. O ane ta katamaro ay nukuwa. Asinari ay nupahin na ngayon ay kagirisan. Sa kita kada nga pa to, sarangin ko roy bangwa. Sa kiko na ano pa, mayo ka nga takaw nga na kong timewa tamaro at ang iriya tiyaswa. Iya kitang iriya ko na katamaro ko may sinano ko pa to ay nataray ko may sinano ko. Tiyaswa, etara at yan ano.
Yeswa. Etarana no mo etarana no okay. Ay na ikay kini ba sa ka nga kinap. Ay kagirisan. Paana kun kaya na beto kun kaya ay nakita mo mga katamaruan sinanukuya. Naron tukura matamomi tira bay kakatigiya kikatigiya kay kitoni ram kay ay taningam kay bayram kay baym tawon bay. Yaki tara yan at yaso mat yaswa. Tara ari amon mi akina rom naron tangina na iromba. O tangiri aki kwaki. Ani to pata kabenan bay ni kakawag ni takatamaro. Apa intinano. Awan ni pipitin na ikunan ka na ko. Yo era kay sagi katamaro an tiaroan. An. Sila kanuan na nakauring bitero. O pauro ikay. Kasi napay na takatamaro aro in kuwa. Inagi ng teto me. May sinaro katamaroan sinanukura. Kitani nga. Arani yan. Sinasinagitaran. Ani takati. Ari anagin ko may main ko. Sinaki. Nang katabi na para kanta nga hibang ko. Tapay sinariyan ko roya. Dabong ngay. Inano kita so. Inanon tayo di kay. Oye sinag yon online to yes parok. Iba ginapaya babagin na bakabarana ba ka. Yes pare ginanon ba so akin tayo yon. Ataw ba kukunan tero Mauri ni bongin ng kaban. Kukunan tero Mauri ni bongin ng kaban. Yan. Toy bugin ay. Yara ya tita tabas. Pabonsinga ya tabong nga katapuak. Ang kan te sirag nga ina kubun kunan tero Mauri na bongin ng kaban. Yak ka tabong ako na. Ake taka nga nan. Skunan ben tero Mauri tabong at mo na bong taka wabong taka denebong. Ay des tata Mauri skunan tataro. Skan tataro full week. Tungo na the week ay abon banin na. Yay taka nga nan ake. Padatabas e pun sikuna banin na nagi. Kunan mo ingin. Sikuna nga des tata Mauri na taka wabong na rinukan the week. Sikuna tero Mauri na Mauri ay mapulisa gina padatabas hal. Kung tatabas na pare sikuna banin na nagi. Si tero Mauri na ban Friday. Okay? Nari ngayon naitarangan ba the Friday ya puno muan may tatabas. Mga yari. Ano kanuan tibok ay rom tumakuro to bimawa. Sa mga reason kapag nakuha ng konting hapon. Imanaraw na ko ito ko kay sila kay online yes pare giro manay kay swag. Ay ito pero rin pas napon kapag ako may sika ginana ko imitutan na ba. Tapay kakawag. Uni ay tatabas. O sipon nagikunahan ka na kuwan din tatabas pa yapon sukuna banin na. Sukunahan tero maurun bungin ka ben why not. Sukunahan ikani at yes one tibong nagyaka why not. Patatabas, isukunit na. Napasin ka pa yan. Wara de songora. Wara de songora de tayo kayo. Ito ko pa. Yarang ni metata. Yarang tiri roy. Di para roy. Kaya kanti sila tayo kayo. Uling nga. Iyan na teka di sa tete. Tekin na pa. Ni nga po nga. Nakarawara ni ka para nakwaroy. Di sila kaya esbaro ko online. Esbaro ko online. Yon. Katabuan upong ini kapan. Papungin dari Mauri. Kaya kakiroy na kundi. Tinga po, ni kapan na kiroy, pero yung metata, on tiri roy na kuya ni kapan. Sina, kanakuha lagi, chokorana, nako, mina, ako na ba kanuan, tetay di kayo, ngaya, are, kekemay, kakahani ko, pero nang ina ko kanuan, tetay di kayo, ay, takawan mo, tetay di, ni Borau, inanon Te Taeka, tab. Ay, mana, sina, mainnya na ko de kanuan tadi kayo sina kanako to korana sina kamdaw tali ngaran nungora metar ni memetaku de to korana na ko may didaya kamda sina
Hai, era pa te kunaya. Kain to guru nani nari asan, sasan nong oraya kinna ni meto kinan tairi kayo. Yak yoi lagi negrai aran te to guru nani na yo me. Narania bakain Mount Olive. Ang kana agi kukuray naraya, hapon dia ni kukuray naraya Mount Olive. May sabut talele. Kamdasin rapa ni panami songora kinna nun tairi kayo. Wara raw ita ko pa yero ko tayo kanda de sinang ora ya ikanuan de tairi kayo to kongora nun tairi kayo rang ni ko kongora na ayare sa kami ngaroy roy sina katawroy na nora tetabo are ko men na yai tetabo are ko meta ko mayai ko ngora mayai sina pusiya tami na roy kasi nang din na ko nun tairi kayo kanuan roy tairi kayo sinabusiya tami na roy ben roy ra ni kauki na nora na rakanta ni nga pas sinabusmaya na teka ari sinapuro wakin na nun tairi kayo ay marari gidon to ware aya enerari na teki na teka na ko itan tairi kay sinabu peragi amen tatar tamera sero kon jawa sinang ngora kinayam teka jawa rin ang tidagay yam turo ang teki nam teka na ko ira sa busiyo ko am kairin tami meroy ri pena men ay ruran ronira ni kairira may muna ni karukwat tukin pena ko tayra ani kameta tayra nam teka ali sina kinikin nang kinipurawakin ng tayo sa tataro bugin to wari na teki nam teka na koiran tayay pakunangan na din ni Korea at merurung at korakora pena takaruay am teka na koira na kono mem kanta ni kuna bugi na jaswa ni kapenira
Ani kararoy na makuli to wali bua kare na kona ni kakiriveya aron nung oraya kinan namteakan na koinen tayo. Ani ko taki meto wari na takin na pamteakat temera kona bukia andon. Sabu si ko iron tami mera iri. Yesu Kristo ari nasim hadi ngai araw oras sa kamyayo kawala ni kaniko. Amen. Sina busumaya tatagi ang giroy na kundi tayo pa sinang ngorang kanye anak ko ngorang ako ira ari te Borau inanon Te Taeka kanda ba.
Kamna pa na ni Mauri ni kapani. Ay, skaro tayo tutan ay tutan ang ati. Grupo rin tutan ang kanuan na misini na nun detay di kayo kanta nga ba na nakuroy yan na sinang kanakuan kan durong-durong ng kakawak. And nang kanakuan ako imintay di kayo kanta nga ba tiaswa. Enaroni na nun si pangara. Ay ang kakawak intay di kayo. Sipon po na ko na mga inarata ka tiaswa kaya pasaro kong kain takawanuan tayo di. Ay wanuwa detay di kayo mga kisimonwa kaya yon ara Borau inanon na nataya kaya mo ang kakawak. Ang detay yung ano sa suna ara rin detay ka. Borau bure kita kita utana men dua bubua ono bui merwaiwa nakon isibui men dua bubua ono bui merwaiwa nakon isibui tawakan na ko ba tira asun de meroro on de tairi kay na sinakapara na ko de tairi kay ye yorakim tawakwasan na tayo pa ikangan mo ande ki yorakim man. Ada bugin tira ang kay erang ni kura-kura ti orak. Taway kay tayan si sirak ay kasi kunan ta bigi hindi tayo kayo. Ay tawa po nang may sirak akin si sirak iniragay ng mati orak. Apo ni marunong dapat tara. Ngay na kaya ni kilibes. Ikuwa ba ti aswa? Itaw ka may karawa. Ikunan na yako tukoto na may karawa ya ka ngay na. No! Iyapo amtay. Taratake, ya po amtay, kuwapa ka na pa, kuwamet, ya po amtay. Kuwapo, kiyera ko, ito kinuburo. Ikaw ba na rin tiyaso, bayat na may karawan nga, ya po amtay ito tayo, kupundang ni marurong, kuputun man, kuputun na ini, kung nga nga rin, yara ko na pati pa ito na, idom, pun na kaya, kanta ni nga na. Ano yaron tiyorak? Saki ko na tayo, yaka nga na, manin mo sila, tiyo amatari, tiyorak. Ikaw marunong kang abon te pa yaman nas. Kita pa yako puno musikya. Te marunong te pa yaman nas kita pa si puno musikya sa bayra ya. Ngayon na nun meora. Ano te pa yaka kawagas na sinanorian te tayo kayo. Te pa yara sa musikya. Ekonan ka babakar ki meora ke ekonan ni ka wari lagi. Ay te pa yan ang kakawag. Te pa yako bayra ya ibukin marunong. Kuna kananawa. Ke kuna ka kimoto to. Ane Putun ka naman nariririn tayo di kayo. Ito, katinuan yun, ate ki pa ni Wawa. Koy, ako tangiraki. Itangin ko pa ko nakapay, ni pay ni kabane. Ay, nataw-tawag yung Maurim. Na yaron tamim, gaya kapay. At ako matatamang, babunakit akangan, tipay ako nima. Bunakit akangan, tipay ako kana. Akit akangan na, komoko, kumanging, kukaupin, kunang ko na. Akit akangan, may akuwa waro yan. Ita ko tiya suway kayo ba, itangido ko, ako nakapaya, ang taw-taw ang Maurim, kay marunong. Kuha kapaya, kana ko babayari aron na marunong yung. Ngoy ako ngoranda tayo di kay. Tibay bara, eday nira, era batarayo, punta pa ya, banin, all, itabanin doy. O tiya suway tangidia, Paya nakameura ni kapanin na roy, sexy makaroon na batara tuwan. Inakapanin na roy na batara ni kameura. Napatarayo, arayang, awara na makin, awara na makin. Inakameo ni kapanin teswan, ni kapanin. Ni kuwa na takuwa na teka. Ibrabis, the causes to makoro to be now on way sure. Kam na baka teswa, kam nangan na tinapoki, payero ko na uno masikiteka. Akam na tarome uriya to wari karawa karawa na onapa mamarawa makuprakinran. Inanon tiawan mo sikita kayo inanon kapene ni bungin tiawan na bay taruwa mano o iwitira tiaswa pasinangan na tinabuki. Iwitira tiaswa pasinangan na tinabuki. Tirana nun na sinangan na tinabuki. Tirana nun na sinanabuya sinangan na tinabuki. Nakangan nangan na tinabuki. E kaya kayo Borau. Temoni ko tumakuro ni ono wati ki buabu. Pakam ka boag intepay ya kakawak. Kam na ne po diaswa nrapatami. Ne po diaswa nrapatami yayo. Monte kakawak intepay yan. Tepay para betira pasina ne po diaswa nrapataray kay. Pasika boag intepay ya mo ni panda kakawak. O tepay yan pondarani Yesu are wawa na kuyon ta kay bangak.
Aswan te Mauri. Kesua yon. Te bayar si kanna ware sinima. Kini karin na irapatara. Apo ni kaines. Ibo kini marurungiran. Ariasan na kanira tuwa. Ay sana ko te bayar. Eto ko. Nangayay. Ngana kamamarake. Ngana to kamoy. Ang ngana tam karawa te bay tuwa na. Akam na karoy pa ni kapane. Ibo kini buwakin ti Yeswa. Amen. Sikonaan ni buat Yeswa. Kesikona ni kamangurat Yeswa. Te bayar si karoya. Nakon dapat aray. Amay sanwan meuray ka nang urpia kaya dapat arayo. O ngay resita ko ba akyat ka nga. Imatuatuan na kuwawa the science. Hindi akin at tamo ko. Pangayang kay tuwa na ipukoy at tahan siri-siri. Hindi on naba. Tawa ko to ba kung nabunsi ko na ang siring akin. Tira na mata na may yata pa yung siri-siri tuwa na. Tamo ko. Ita ko na tayo ka Dr. Linus Pauling. Tiyo mata ng kikinaki. Timan na ipukoy at scientist sa esan na kinong na kanwa nga ikaw wawa. The Nobel Peace Prize. O ita ko na tayo ka tabagwa ko kaya the doctor. Amay si poison inanon discares. Yaki ko na ang wari may sin. Poison na ikan. May yay ibo ko na. Ay mena na ba ibo ko na tapay ni kakimimya. Kuto pa tapay ni kakimimya. Kung mena yung painuwas. Kana ko tapay yarang inim. Mena na pa inanon discares. Tapay siniman. Ara ko sisiring ayan kakasiyan. Sisiring at manin na ragatan ako. Mena na pa inanon discares. Tapay sin na patawa natin. Mena na pa inanon discares. Tukoro tahanan takawayay. Mena na pa inanon discares. Ayak yak orak. Yung ngay na. Ay sinang imemeng ngay na tahanan mo ka. Sa kapato ng mahin na pupuna ko. Maikan na kanuan. Tukoro ta. Tara na. Arang na may sinigi boysin. Naroon na ako nori. Yun nang datamay. Tairiki ay. Mukha na kinto. Discares. Naroon na naribosin na ba Dr. Linus Pauling. Kumuko na tuwa na discares. Tiyay na discares. Ikunaan na tipuy mawa o titira na timinis. Manimeom. Yagya ko raki. Naroon na situwa na discares. Kumukon na. Tipuy mawa o timinis sa anak ko. Manimeom. Kanaro ba koy ko tangan eh. Tuwa na discares. Matokay na uwam mo ko ako kunaan mo ko. Nanduwa na dabong. Kunaan mo ko na dabuin. Nakiwabuy. Itinibuin tuwa na dabong. Kamay sa matuwi ko. Inawan na makay na. Ay, ka kinari po ni Maisin na ba't tipuy mawa ti minis na anak mo na ay tuwa na tiyaway anak. Yari ka pa tuwa na dabong, wawa dabong. Meo marina pandya. Ano, yag pa rin yata ba ni kikiri kaki. Yata ba na anak ni katuwa pong. Meo, man mo ko na kindiskaras. The Cancer Research man the UK. May buritan. Ito ko na tiyakan. Kaputa kinikakaya ay. Yon the cancer. Tamo ko, puningayat sa karikit the cancer and yon nabe at the number one. Taray? Ay, tamo ko, tinampawan. Ni karikita kansa. Anak ko kan karikita kansa. Tamo ko. Ngayon tamuan. Ay, paisira ka na. Irang maistyo matemati. Mandamo ko. Kora-korariki. Wabuy man naman wata katubuwa kayo na kentito kinupuro. Ilo yato kora kay kamo mo ko. Naku yato kora kay kaki. Nano na nang kora-kora di chance. Ito tayo pa na kunahan na ginom dito kinupuro. Kana kumomo. Makanakuwag. Ikuri ka nga ngarik. Punta po isin natin ni Kochina. Rimen na nung tumok. Ang iya kunahan ko kumakita na niya. Ay karang bonga na baka buta tararay. Napatam. Anta ka nga. Iya kumakita yari. Ang kiyo kumakita iya kibus tararay. Napatam nga iya ka na. Klotch na ba? Iya panin na ba tararay. Iya kibus. Iya pa na. Iya saro. Hop! Sige na ko rami yay. Tapos iya karoya. Den nikotin. Inanon mo. Wata wana bigay. Yamat. Yaro ko tiyang tuwa. Ante tayo yari ako magigay. Tiyaw. Ayan. Ito pa yan. Narikin ako yung anak ko. Kanaro na pa si Momo. Yara nagbayay na ba takawawa na mo ko? Takawawa na mo ko. Ayara nagtayo na ko ba the passive smoking. The passive smoking. Ara ko ba naging mo ko? Kaya ko mo ko. Mayroon naman na mo ko. Tapos hindi ka ng kakaya, gino yate, ay ikawarin. Kung kaya ko mo ko, hinano na mouse ka nang bayay today. Amen na mouse, mo ko. Tatayan ako mo ko. Mo ko. Ano yung matay, yawarin ka ng mouse, ay rosa na ba't tumukuhan. Ano na gino yate, kabubuhin. Tatagin.
Kamata ba yung ikabu, ikaw sa yate, yato ko na kay kamo mo ko. Ako na ande kay ilikansa. Ibugin mo ko na kin debubu. Ari Yesus sinako. May riya karo. Kay may riya sibuya. Kay may riya kana yaus. Ngayon tay tata kung kuya baka na ako. Kumako, kapon mo ko na bandagyakak. Una riyan tataraya pa akawa na pa ate ay kanay darikim. Payaro takin ka pa ne. Ito mo ko. Ane takawuwa na mo ko. Tosa kinam ko na sa ay toy, rori pa toy. Si tuwa na pa mo ko. Ika nga ka neron demangin. Ikaw wa yun na ba, Taeka nang tapay para, ano ba, Te Taeka ka uring at sinakunan nga na ginapan tairiki ay. Ito, tira ba ka, Taeka na ba ka tumakaro, wawi o tiki ba na tukuan, tiwain, punti sa kanana. O, taka manging, tisa mere-mere, awan ranga-rangayay, o, iyaki wana-wana, antaraya. Tisa wana-wana ayo, punto wana-wana, toroman, Taeka na ikay patuwain, tisa kanana. O, taka manging, tisa mere-mere, ikaw wa mere-mere, taka manging, mere-mere, wow! Te Taeka ay! Siya ngayon, kung punso pa kayo, kung timigyan mayroon ko ang ina, huwag kikiruwa na pinanong takaway. Kung nane, tisa mere-mere. Hiya po nukwawa na tayo katabay para tisa mere-mere takamangin. O ano yung rangarangay ay, yaki wana-wana. Yaki wana-wana. Ita ko ano tamakuran, huwag na tinuha, tiki po na huwag bimarwayo. Antay ay kay na. O antay ay, nawawata na. Ay antay ay, anang urang-ure. Ayan tayo ay koki na. Ayan tayo ay mata na ikaw-ura-ura. Yakot, isa na pa ka, okay? Punna ka na kamani ay dari kintuwain. Aka na anak ko nuko ko na tuwain. Erang anak. Sa kituwain na iwari. Piwari, karebe. Nakaruwaru. Ito tarimeo. Mayo puntuwain na erang anak. Itiki. Oy, matuwa ka na ko ni. Iriin ko. Ako pundawatan na pa yan. Antay ay. Ida kira una tungurong terawawa ta mataran to korak ay kana ko kamani ya ida dikin tuwain arang anak kona tay tera tuwain kana uraura ngana ko ta matana inanon temangko ngana irin inanom ni marandran orimi itinatena na yaron teneta yakya korak o iwara tiapa na yaron tiasipi Isuay biyan. Ano tayo katarap ako? Awan yan anori ba ini kami mi matam. Awan yan ato tong pay kay akiriyay nanom. Awan yan kunari ginayaron tiyamate ewin ay nanon nawa. Awan tayaron teman na ewin itapon tiyan yang ariyata. Ane kunakangay ori ay. Ay yaki ko akin. Ananori ba kami mi matam raon te tayo di kayo. Pun guawa matam. Kunori ba karang kami mi ang ko. Hindi ko pusinta ka ako driver. Ako moy manging. Ayan ako muyang nakon rom ako nang tatangi diya. Eto ang girlfriend. Ako kangay. Ang ko nang pamangay. Ako kangay. Pap. Wala benta pas. Wala. Nakanawan tamanging. Kuha kaya tayo. May tinatana na yaron tinata mo yun. Tinatana na yaron tinata. Tekaangang mo yun. Tekaangang mo yun. Tekrush. Iri kita tekaangang. Aman tiya papak. Tuwa na may buko ni Matin. Anang kura-kura. Iri ki. Manda ka bubus. O tamun man. Tawar. Pabro basigi pa na. O yan na si. Tiraron di. Di ko wawa ka tamaro ambong. O di at the bushel. Di ko wawa ka tamaro arabong di. Inanon di. Yay na ba ni ko chin. Hari mena na ba diskare semena na ba inanon di. No wonder why ka na ba kuno ati ako mo hindi ako na. Emena inanon ko Yesuko. Di inanon ko irurutong-tung inanon. Ang kan na may sira ari rin ako nanon kanon. Uri nga baykay suwan te Mauri anang kakawak.
Ingin nga kisya kitang kasyo ba to tara na kunan wo sida ng demewa ya gitu merang kakawag isuan de Mauri ayo. Ibukin marurungim. Ay bukin marurungo. Arang kakawag kay. Teni ko tinna ba inanon to kopi. Imerwa ka to kopi arang tatangri awasman danan security. Ang kuya na ba ko mata ko ngoran de yok na dan ko wa security ki. Pare. Anak ko yang oya bukunagi mamasu. Ona ben na moy kopi pare to kopi. Ikaw tamo yang o ako kikunan ka ni masu. Yasan katagi. Kura-kuran te caffeine na iyo. The boys na rin manin to kopi at the caffeine. O ay ka rin naginom de man na the spider. Hindi ka tanda ba ka? O the spider kimon ko rawang buwangon. Muwan terang tamaro. O ay muna. Iya ka rin nag. The caffeine. Inano na nisinak. O ang kaya ko rawang at tintakari o narimina. Iya kira kaya na ba. Iya pa sisipawan na kaya kita maro. Ay aro ta kinaba the spider. Ngayon na sinang agirota kinabay ay. Silota kinabay. Raw! Ponsita wa na takaway. Es kunahan ka dugi bayay kayo. Hanto ka ni kayo. Tieswa. Ari rin kinabay baray. Ponsita tieswa ako na nabugo ko. Ponsita tieswa ako na nabukay. Hindi ka nga ngayon. Kakanya ka kinapay kayo. Pari mo matuto kakakin ang kanano. Basta pandang mani na nun. Tatangiran temok. Tangiran temanging. Ponsita tieswa ako na nangalila dito ka ni kayo. Ito ko na tayo ka tieswa. Ngana ko besin kan nungun panani yeo ayaswam. Men karaw ari ay matana. Men katani mayatani ngam. Nakon na Taeka. Men kawagin na usuan ka bani. O naki kaki tiora kituwa na may puwakon nora kay kayesa ni kaki yoya yay kubita papuni yeo angay. Ay kami ako. Anya na perita. Tiaswan ako yun. Kana ko po ni kan nungun banana. O ay naki karuwa tiora. Irom. Amen. Men dua bubuha ono bui merwai wana koni sibui. Sinangin orang kan neron tiya marak. Are karoy tiya suan. Sesa nuri tanan ni meta bunga sinang mga ora tiya marak. Tiraroy muon kanan tiya mata yang anna tiya suan. Mon tirang sikiroy kanan tiya mata. Guys sa yang ada sama ra kana kya sabon. Yu kimarawa. Ake to baya sinatuki. Karigan ba ito magkaroon ito wala ito kiban wabi merway wa ito kuti aswan uri ayasan na nganing kami yaro ka ikawa ni kabane. Ikame na yon na bani makain ka bani ikakarikiwa ikame na kuraya inano iya. Poni ka na mi de bani. Kuno rana mo na maragati aswa mandanang sikiro ito wani kay. Imerwa kaya bandang merurong ito kurag ito ng vegetarian at kurag ikasika na ito wani kay. Yuminta pure o ati aswa yung mga rawan na rikikan ng diyamat. Tamakuruan natin wati gitu bimawan wan karkan ba. Ya ako na mamaraki naroka ay kakain te tawana. Iyan ako kan tanan bukini kaim. Ay do andi kanan jamat. Isuay na pakanak. Ido konteman ni kay. Punto wani kay. Akan wanta kay. O to bukini kay. Akan yang maraki tanan kapan yang tamaro. Kapan yang tamaro. Ako nura. Tepa yarik men kakanakin na ikan ne. Sa orang kan jadi dikare mayroon na tam dikaki. Pateraron ay yari dikim. Di manda mehuya mga iran tepong ngay. Jadi dikim mayroon na tam tebuy na teroro dikaki. Ano po noratam ruwa bubuo tenibuya na didiki. Hiya kya kora dokora kay biri in kani tanga age. Jadi dikim. Ruwa bubuo tenibuya tam. Tieta ruwa bubuo tebi mehuwa. Enos dua bubuh ni mewa, kenan dua bubuh teri mui, tenan kari kiri kage, kari kenan ne kari kamararera, nade diki, wani bubuh dua bubuh ni mewa, mararera kari kayarata, o yarata, botan nade diki, dua bubuh ono pui mewa, o yarata kari enoka, mai sin nade diki, tini bubuh ono pui mewa, sinasika dia de sinakinan, o enoka ya kari kangani mesutera. Hata kapanian na papagim unan tiyon na kaya tagin tapay para ruwa bubwa uno pui merwaiwa. Anna tiyon mata kapanian na papagim unan tiyon na ba. The man ever lived 969 years. Mesutera. Mesutera kaya rami ka botan na nadiriki. Isi bubwa. Isi pui mesua. Tapos na sila kibay. Iyara kaya sirang ni paka nadiriki. Enok. Ari taman mesutera ari kapanian na papagim nadiriki. Tairiki, ay ako nung mga nabuni ng warera kay tinububuhan na buhay mo ay kay tinububuhan na doon bubuhan ngaya tinububuhan na buhay mo
Sinurian karkan bahay tumakuruan ni mau wab matinu wab mau. Awana pong ngeno kanipane tinibubua ono ngaun mani maridik. 365 na ronda sa sanuri. O nako eno kamatiaswa. O waki angaya pa yanay tiaswa. Daraya. Imdarwaka. Asi tinibubua ono bui mani mau anaridik eno ka. Paya tiya matarori o nako tiaswa. Ibukin dorin eno ka awusena bandana yan ako karawa. Ay ari aki suku eno kan kabane anaridik yon tiya. Paya uta kira kena karawa ron tiaswa. Anya teman the exception. Ari ko ikarawan. Nariridig ari sa naman dagin na yon temat. Ya kini na nanti enok. Gera na bato ay sugueno kan diyon na bayo ni kabane rin gito na ro ko na bantira bubuwa. Ari yeta. Pare na sinama sutera te kabane na mapagmeo na. Diyon na. Tungura kay simen ka na gintuwa ni kay. O tapo kini kay. Kana bo kan kata me way ko atay na mana kay. The vegetarian. Si tuwa ni kay kam kakan na tapo kini kay. Kan napundig ba na sportsman gamin meomi. Ikaw ngay kami na kon na. Untuk wawan. Dua bubuah ono bui merwai wana koni isbui. Asun dorong dari kaya. Ai pun sipai min teia ka hati aswa. Yang tekariya ya penakana gido kon teman. Parang kaya iya ka konti on na bayo ayake tekain na marak. Pare apa ni matan teia. Epon po tataki on na ba ni kabanin sino po wakin teia. Ake tekain na marak ya meo. Ay main tiya ka. At kami media so. Oye Te Taeka yangan no. How are you? Ay ta ko iyo na ko no. May rin ko mamusun ka ba na ako nonon tiyake. Painor ko pa ko roy rin mataw po kong tururuay. Kung nakaidiya man ay kakakaisiman na kayan ako. Ay kamane maine may buko yaman ay kaisagin ka ba na iya. O kakawuman taman may kayan ako. Mayaine may buko yaman. Ay kakisag. Daraya. Ay sepakar ka ni pa ayaw tumakuro isuwa. O yate akin na naman, yay man ay kaisag. Yay man ay kaakisag. Eso nga ginoo, pinakadinihan tiyake man ay karoy ay kaisag. Kakaisiman. Ano nga natumuha kakanag. Tumuha mabuna. O tumuha mabuna. Isiman. May sila. Isitanga. Hindi tiyake. Ay kakinahan. O si kakawuman. Mandagyakisag. Sinura mo kinayara tiyaswa kakaroy na rin. Pero iya nakanta nga tiyaswa penang ay nang agad yung maraki riyan na mata. Enang hindi ka kanay yatiman. O kanay yatiman ay puin siya maraki. Man na kiyaysak. Kaya nang wana tiyaswa. Ikataburo-buro ay kakaisiman. Arisak. Pinakatukak. Awa katukak tiyake man na kiyaysakin kakaisiman man na kayan ako. Tumani o tiyay ni. Nairon na ikan. Ay kay man tabi uway kaisak. O katukagin na ba man ay kakisak, kakauman ako, man ay yausun ako. Tumani o tiyayin, ano na kagindi yan man ay kakisak. Aki ato ka na pantiyaki, ilunuhan na bungari. Tiyaswayangan ka na takariyaya, penang ka na kiluhan naman natak. Puni ka nami man ay kamamay, ay kameo ni kabanaya. Yang aning kami ay kay ni kabanaya, na yaron naro ka ay kamawawa, kay yangan kami lumuha. Nakamnatay ka na tayo kung mameo na, arararana. Tara yang ada kari kay deso kam nakaniman. Mati pa yete kay kay deso kam nakanan na yeron na yang ani kan minabang kuaro kan tumuantay. Etera. Nanon nakangay deso. Na yeron na yang ani kami ko tanani kay. Kam magi kana ta kay aboisin. Bunda mara kay kam. Kam magi kana na pari na batakay na aboisin. Kam nagi kan. Ay yeron na nap. Yay man ay kagisak. Yan hakikan. Neron na nabapari deso an kar kan pa ito mo ruwang. O tinuwang kay yang ada kari ya. Penangkanak teman. Anang kanak teman. Awan nga ito ba sinang sinori nga ito utan na pare. Nano na? Yata pati aswa. Esan suang ano yata pati natin man isa gawayak. Sinang inora nga naman tabiwa ay kaisak. O teman na mga ukina. Ay mga raw nuwena. O na ka na mga kan sa ibo ko yaman. O kam na kan na. Ani. Di ba bayri? Ay yung ati aswa sakit abog na mga mayabon kain na ba? Teman. Ay mga uki na. O yun na ka na ng mga kansa. Kandakan. To tiya ka kinamanay ka. Naway kaya ka kinamanay ka. Anna ka na yun mga kansa. Toko! Anaman toko. Iya marakin kang udod. Kaya nakin kang udod. Kang udod kayo. Ay siya. Yan ako naman yung minayan tinuni kayo. Ay mga karawan yung mga anak ka na nari.
O yan mga muan, o nga rin kita kauhuan. Inakan na, nimakan sa. Ay kay man, ay kanak-anak. Kanano ba yung timan na yakin nakan na, nano na, yakin pasin ka na, na kayo ni Barry Teswa. Tinapugin na kay Koroy Teswa, sakit hapugin. But Teswa, punta na tayo kayo, punta tayo. E punta tayo ka ba ng tamaro na ko yan. O yaronan, yan ako takay. Tekangin man, inuyan ako mata Teswa, may minda yak. No rikaki. O sinangin orang kan tiririki pa awara. E di kira kenapa? Kaya ka nga ay min ya puta kang iman bale ay saksi tuwa ni kay. Matabukin kay. Ya kana kilo konteman. Ano pun orang kan tiririki ni meu. Wanu watoro rikaki. Mayroon no. Sibun na atana pa no pa po siguro pa naririki 2 buwan ni mabuhi tiririki. Kana sinora tim. Are na sina. Ay ni mabubuhay ya makuruwa na panukan nari. Ni mabubuhat din. Sa kaya tabi nakikiri ka kay. Sinura ara ba kasi tare na sintim abubuhat de buina. Ara ba kasi tare ka sera. Oye pera, oye karika epera sera abubuhat ni buide dik. Epera karika perek wabubuha orwaiwa. Ita ben kira kiri ka. Ya kiri ka dik. Ay muinta kang imente tayo. Ya kana kiri konteman na ya tapen kiri ka. Dik. Pera ka deu wabubuha isua. Reu ya karika teruka. Wabubuha dik. Ita ben kiri ka dik ayo. Imuin kana kini konteman. Oy ra sa puntang tatang ida tiro ko naman ni. Ani ka kamamo tiro ko mewan bas nang kamewram. Aya. Sinang tatang ida tiro ko mew tiro ko men. Timpo nga materan. Mayan ito ba yerik? Ita ben wariri kita didiki. Unsa ka nakanta nga diya so man. Kaya matatang ida. Bravo. Makam na tay kang man na ikay may buko yaman na ikaan na ikana yan ang mga kansi. Pwede rin kitang tanong kung ngayon ay kitibas. Timan na, tibik. Deswa ka, utama ko nung tibik mawa, ano. Tibik, ang kaya mga uki na mayakin na ka na ng mga kansa, inato nga kilomi, baya kamara. Kam na tay kakangiri ko ya, kam na tay riringi pan na ya. Kanama ti tay ringa ban na tay ringa. Deswa pun tete, buwak. Kamara. Iya kira na ba tiya mara ka deswa mapanangay, inato nga kilomi, baya kamara. Saki, ngay ay tiyakin na. Mayapon tiyakin na tiyaswa na anak po kaya tapi. Tiyakin ori tibig. Say katay patirabong na kaya ginori. Masama na tahan na baron tibig. Kupun nura tibig. Kanaw po. Kupun karawan siyambu na tibig. Karawan. Tibog yaroin tubon na yapon nang nipuyara raya ng nisak. Okruya. Titayar ko kapararo na yay. Tumonta po na ako nakakaya. Tira. Tibuka-buka. Mayapon nang memew na nun tibig. Hindi pa iya para ka. Tibuka-buka. Emaro ka Yesu nge norian de na bayo. Iya kinora te peki pati amarake. Nge ka amarake yan mga Yesu. O ini kira na te amarake suwangi ana rire. Ido ko ni kira te amarake. Te pi mawa. Te basket ayon. Kawa kina Yesu ya bakat he. Mayay ta kay muina karoya. Ay ka na ko ya peki ay ka wawa ta buntangan ka papayan ta karang. Yara kay ko tiyang marake may mano kanano ba yatay ba tiyang marake tipik yara Yesu ya kapapayan takarang. Yay tukwa ka kawak ikan. Yay tukwa ka kawak. Ano na tipik. Punsa kita marake. Sakit pa yara ni. Mata ko tabi man bangge imate Yesu yon ta kay bangagi. Ay yara ri na ba tipik nakunta kanak. Ikwa mate Yesu. Pa na kay sa katipik. Kay buni Yesu ay tabuha ka naging tibik, hindi oto demens. Para po nga yati aswana ba hindi oto demens. Ay ako pa nang makaw ka nakin ang tinuto demens. Ebon naki.
Ia taki ro kon te peki pa te kapani ane bubura mai sin te kirisa te cholesterol ina nona. Ima tintin te kirisa. Te kapani ane bubura na cholesterol te peki. Kapani ane bubura. Kero no pa ero ori ki kon te peki ena punna ki katabua kana kina teso. Ai buki na pa ia ki roire io eta ko teso pa. Sinaki kakangi ro koi. Tira, pa ia ka sinaki kakangi ro koi. Ayo buki na nang batuan. E Dr. McNaught, the wide health researcher, the saukuga, the sakamataba yon tekan de marurung. Ay kunia ba, inanon awa takatuto, tanani ino ko ni piki kaman na ikakakokoro. Yan agir kon demanda, yan agir kon demanda, yan agir kon demanda. Akarawagin, kamataba yaki, on karawag katarataraki. O may kay, tuwan ay bukon na ikanaway kan, inikiyay de drokina levai. At mata, Amwan terang Mauri ya yaki mamat. Imenai inanon tiro kon peki. Imenai inanon tiro kon peki. Meron guys benang tatangiri yan ano bay. O sa kita iya yay temata puaka kaya imenai inanon tabayan. Sa akin ang kan kasuara tayo ni kawayo anan me. Ani te takan tangira yang ani dati so sa kita abokin na. Yaki ro hari peki. Kan na tayo ng mga rokoy dari, bari yay de sila gina ba nga yari, kaya ka na bang kayo, sila bang kayo nikakakain na ba sila gana, wow, akiyan ako na ba yun, tayo kan na marak. Sa rokoy marawa, sa rokoy dari, kan nakakangay kayo, may bukoy ka namin, may nanon nainay. Sa nuna mata nainay? Tinainay ka na ako na ko, turay tanda kay kayo, damaran nikangay yan, ay tinainay ka na. Toy ka na ba ikan na tayo turay, tinainay. Kunori, pay ka na, ay siyay kayo ka na, ikanak may nanon nainay. Aka na yay, ingi tayo. No ye ingi tayo mayo ye paya rira rikian. O inaya. Inaina. Ukari o ite bena ko inana. Marawa karanga an. Ika pa niya kaginikay ka na ye inaya, ye ingi tayo ye paya. O kam nakakang. Punta ba para tayo kam nakakang kaigan. Ay kay ka na may nanon marawa nini yo karanga ani ye ingi tayo ani ye paya na o ani ye inana. O kanaki ay ngitaya, mabupaya, mabaya, mainaya, akam na tay kakang. Anatong agilumi, pakamara. Saki ko na ka matatarik yan. Kaya po nang dinitiri at yakin na ito pa para. No. Kasi nasisirag. Tira, bukin na kaya irang tapit yaso marurungin dapat. Tawang kiyo ko tawag bayag itapit ilum yaso, tapit yaso ay bukin marurungin. Pun na narungan kong tangirayo, betang ito ko bukin natin madoon marurung. Ibuki amatay, ibuki amuso. Itangiro ko po na meron. Tiya suwaya kitang iriya, pasinaira. Iya kitang iriya pasinorak. Siya kinakanta ng tiya suwa. Iya kitang iriya pasinatang, mandano kawa kitiya suwa. Iya kitang iriya na paan tiya suwa. Iya kitang iriya pasinamat tiya suwa. Kung siya kinapanakanta nga ba, sinamat. Ngeri kinamamat tiya suwa, ilaw ni Yesu. Oy rang tabe memewi o marurungi at bodo namet. Oy kamewi ora kay karang ni mais. Ika mewa na bari apunin met. Kausa mandiruan met. Wasan katay tayo na ora kay karang ni mais mataway ko Mauri. Ayo po kam. Ongon na nataya ka tiyaso. Ako karawan ano na. Ako na nuna to ako rin yun meron. Wasan nakangaya po ni matoto ang ikakanta mo ko iro. Iya pun kanganap ito kupin matinang ko na. Yesu ay tangi kon detay kayo isuang ko ba ko na eta ko na tegay ni pinipito makorowa to bi mateno ipon ko na ipay ni kapen ni koroy ilon to wari ka koray iko na ipay ni kapen ko na ipay ni kapen taruwa mana un tay kayo ko na ni bitamem yung anana ko to ba yari inahurwa dapat ang mayon ikaw ako kon musiraw Yesu ay ang ko detay ayo ba kuna yang oye ba itangi ko pon ko na. Ako ba nagkunay mo ni Rome? Makukunay doon, Yesu. Amen. Aninagi tawad ba ito na rori may riyakan na ako na ko. Intiyero ari ay. Iyo atapo tayo kapay at yomata. Ayun ang makino ko. Sa kapayan da tayo riking ayra. Tayo riking ayo ngayra kasi ngora ay kasi mata ko. Iyon na live. Hindi tayo ayo. Payat ang iri tayo ba sinango tulong ayo. O sinakam maguli o sinanurad. Tipitak. Inanon meor. Yung nga na to sa akin mga kunaan no giligagin kain karigara dito. Wabubutabon, tinubutabon, nabubutabon.
Mesuan ko Yesu ang tairiki ay. Nako Mary, nako. Kasukaan mo ko yon the bawang ni Karya. Kasukaan ni Ma'am Demanging yon the bawang ni Karya. Kasukarom nagyungya pa yon the bawang ni Karya. Kasukaan mo yon the bawang ni Karya. Kana ano na pa yapon, itaw ko na ba? Takupin mo, tanang ko na, madidrak, at Demanging. Kasuko yon the bawang ni Karya. Nga ko nang ni Meo na mamarakin, mandangag na taupang na mamarakin, kakabuwa ba ako. Kasukaan na ba arom, nabuwa ba ka? Yon the bawang ni Karya, hindi tairiki ay. Punti sa kariki ba yat Yesua, karikat yomat. O tama ko rin dapat na ni kabane. O yata tapay, karina kinano na. Pwede na marurong, o ano kora ye. Kuno rin, kikarawag na ka the food. O taman na yomat kabuha na ka the food. O yara kina ba ka, o yati na pwede rin ka, o yamatin na. O yabusin na ba taman na yomat imino, inura ta ka ngari kita pinagpakwa na ka, tuwari yati na ba, ikunan na buwag ko. Okay, Rory. Ito na ko tuwari. Ito ay mga mondo kinapari. Kiri kinabukan tuwa. Iko na nabuhag ko. Ay, yung kana ko na iyabusi ko. Yero at ang mani ayo. Kaya po yung sinang ko naman. Ang kote at pa yan. Kamewang. Kaya kamewang tuwari. Ay, po ni mewa na ba na ka. Iya kaya tayo po tuwari ka raw attention na the food. Puni nga yan. Iya tayo na rin. Puni nga yan tuwari punta taro. Ikaw raw attention na rin. Iya tati ora kaya kami ayo. Yan ako naman nuloy ay puning ayan na ba. Yan puning na ba. Tieswa puning ay karo ay dapat taray kay. Ikaraw ra patam tieswa. Oy pun na tata pa yat ka ba ng damaro ay bukin na pa. Teka. The bensin iya ki kunan banakin. Hindi pare kito. Ina pun banakin the bensin. Ngay dai kawan mata sinapun kanu agin na ba namara kay karoy na pun merung na ba taray kayo na makuri roy. Ani tieswa. Eso na makin. Ora kanta ni nga pa. Inabuki dan tayo kayo basta na kunani pisi meuro. Ano ya era kari kimarurungira. Anes si take heed o siyon ano nang tayo kayo siguro ay. Ano ba na nakabayakin tayo kayo? Yesua. Ano ni kami. Amen. Kuraba taratake ang iroy ande terong arang ka kongora no ko dai kayo ora sabi na natay age jasu ay pun tangin tangiri da basin merung roy o to ante betay na oro ko rush ay pun na beten jana ba ba jasu ay pun tangiri da basin merung erang ka kawagi de terong no ko dai kayo ay si kakaita u bugin de terong ari asan de agina taratake no dai yo ora de songora YouTube o Facebook ang ko ari nam de ito ko pa erang nasi kanuan waran tayo kasihan er sa sana tayo basin daba inubag daw sina ongora te tokora na te tokuna erang kongora on dan ari ndang dinga na penano te kayo min rongoran te rongoran ang temero bugini merungira ye te be bangkan ni nakabutaki te be ba nakabutaki ngana iya masisiraki kuna Korea yon te beban kana iya masisira kin kuya ko kumemeta ku online kuna ndana ari send na online ko kuna na send online ba na kaninga nga dana sisira ka kana na kuna to online ngai ra ke song ora inde te kamba yo ye te beban na bus na Korea ra sira gyai ara sira kin de ko ngora sa san ngora kin tayo sina kana ko to korana sina anari kabuta de sira kin na Korea tayo ye na ba kabugi amo ye kai am gore ya misiragi kam memeta ku kam ngongora ande kuna kam tina ami kabugi kam mo ito utana kam besin apa Hiuru wa kinanona haera wa
bata He sinion te kaipengaki He kaparai pure awere kite meu Hanatangira kai nao metai Yang a meu nai puku Meu nai puku Kami miaron nanatangira Bai mete puku Yesu Kristo Sinion Tikai Benaki Natangirian na nepuyan na kito Anatangira kay na natay Yang anaunay puku Meunay puku Yang amia unai buki na tangira era ba de kunaya ata kira ke mai mau doriu me savutale le pisi ke isuva ka kampesin ra ita ko ponte me don busta ka buki ade te moi ade ye de bebana bane ponte me don na bana nari nubus ibugin ke te sisiraki sina kana ko lagi to koran na ko de tairiki ai ongo ya de kumena online kana ina be sisiraki dai tabara Korea na sisira ka kosen na pa nora ki iro ya antara dua de ranari de online o de Facebook o de YouTube o ananga forward na kon de sa ranari sa de sa kongora ay sina kana ko lagi de korana di bukiran tayo besin na
Lord, I will lift my eyes to the hills, knowing my help is coming from your peace you give me in times of the storm. You are the source of my strength. You are the strength of my life. I lift my hands in total praise to Your peace you give me. You are the source of my strength. Ai raba panaya tanda ke san meto ku yai deyo on ngora panaya raba ai na bok tawe kan yai de yai be bai karo be taw deyo sina wale ka de mon be bayu eta udah kana koraba enang me tata ai na bok tawe ina bok tawe ang kai me tata diriri de kayo koraba de eta kawo ni be bayu eta enang daraba diriri ke takapara-para de tairiki enang me tata enang katikinano ina bok Yehowa amen koraba na we nan feedback de tayo sikawawa be erari ina bok tawe kaya meta ta diri kanya ya tuwan ayo pun disisirak cakatama kakanaki
Kanga ye sound funny ke bale di takatama ke. Me kwa wan. To sisiraki. To wana jeriri ye taya. Apun naki kona antay pen ye takatama. Jeriri ye mudiko. Isa na peliri ye. Kande era pati sirak takatama ekakanak. Itaw pa ye kanigina ya asan ranari. Then tabi kakin de bugin de takongoray bugin de kanikinayan de men ako na rin kan na ako na rin nakikan. Me akita kanga nakungabong nakarawag na ba ni mga kamatata kilo ite am sisiraki. De sa sisiraki de tayo kay. Anda nataya. Yato kinabe te mga sinikatama. Tabo ake ni karapa-rapa. Ikarapa yung kami ni kape na kain te kayang bayo. Di me tuami roro ko niririra de Borau inanon Te Taeka. Sa to kara arakawan nung tayring te tayo. Nakon tayo ngabong arakaruwaiwa ni pong ken tayriki ni Borau wakin na Te Taeka Jesua. Ang kuya na ba ikay taw ko te me to nung ngora ken mi men lagi nam radio. Ta ko businam ka. O ko te me to ni katanga de to kongoran tayriki yo nung ngora ay taw ko na pa. Ang gue ko memeta ko na ben Facebook o YouTube, ikay tawin kami. Sinabi ni kain na iri. Sinabi ni kain Borau wakin na Te Taeka. Tapo. Apo na Te Taeka Yehowa. Ikaben. Gaben. Yay. Tapo ko kunan nung panaw mayay. Tapo ko kunan nuray mayay pa ko memeta ko mayay. Sinakatapo jawa waririk. O sinakay nira. Dedatar. Sa Boberaki. Mendatar. Sinaboy ko, sikay taw ko, temera at Yesua. Sikay taw ko, ibugin. Tinire, hindi tayo di kayo. Ari, akauling ira, rapatarayo, irang ini kakawak, merungin. Papunam kanta ni nga tamera, pakutang irira, pasina merurung. Sibusiyo ko tamera, pakuna buo kira. Pasina ko ng tukan ni kayo, bahay ni kapena, kasi ko ng tawtawag kaya Yesua, ibugin ni merurung ira. Pasongan ko na ni merurung, merausu, ay morari ki Yesua, nakon tatayagin ko, may temerurung. Sa busi ko na Ronnie rin noon tatay di kayo, Ronnie tatay di kayo. Ronnie rin tatapo ay siko na ni tapo ay ismen na yan ni kapen, ikaw kokor. Ano rin papagbasikan no ay mga otan tiyangay na. O ni mga huwa na patatay di kita so, ni mga rita na ko Borau inanon namtek. Sika ko ay na panasim may kasi may merang ay na. Nasa busi ko na kay di dan tami meron rin. Api ako rog pa ni kapen inanon meura may apuro ay meron. Pai kay yaratar ni kaniko. Ilon Kristo Yesu apo ni ngayara wiwar sa kamay. Akawan ni kaniko. Amen. Aya, kandara pa. Sa nga arat ka ni kakaputi tayo di kayo sabi ni po tigiroy kanon tayo di kayo ni kape ni good night. Ay, ano ko rin ni kape ni oras sa mga kape ni ako na ibigay may pas na kahira. Ano pa